Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. May Pabingi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, October 30. Ibalik ang tunay na diwa ng Holy Evening sa pagdiriwang ng undas ayon sa CBCP. Trapiko at seguridad tututukan ng CPOSCO ngayong undas. Provincial buses may 24-hour access sa EDSA para sa undas. Investigasyon sa umano'y flood control kickback scheme patuloy na isinasagawa ng ICI. Kampangan performers kinabiliban sa pagtatanghal sa Manila Metropolitan Theater. Habang papalapit ang undas, muling pinarlahanan ng CBCP ang publiko na balikan ang tunay na diwa ng paggunita sa mga yumaong mahal sa buhay. Sa gitna ng modernong selebrasyon ng Halloween, nanawagan ng simbahan na panatilihin ang kahalagahan ng pagninilay at panalangin sa panahong ito. Umaasa raw ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP na maibabalik ng simbahan at mga mananampalataya ang tunay na kahulugan ng All Hallows Eve o Bisperas ng All Saints Days. Anila, ang orihinal na layunin ng Bisperas tuwing October 31 ay unti-unti nang napapalitan ng mga temang may kinalaman sa pananakot, multo at masasamang espiritu. Giit ni CBCP Office for the Postulation of the Causes of Saints, Chairperson Bishop Renato Mayugba, ang undas ay panahon ng pagninilay, panalangin at paggunita sa kabanalan ng mga santo at sa mga mahal sa buhay na yumao, at hindi na mga demonyo at lost souls na madalas itampok sa mga modernong selebrasyon. Dagdag pa ng CBCP, tungkulin ng simbahan na ituwid ang paglihi sa tradisyon upang mapanatiling makabuluhan at makadiyos ang pagdiriwang ng undas. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Habang naghahanda ang mga Fernandino sa kanilang pagdalaw sa puntod ng kanilang yumaong mahal sa buhay, tiniyak ng CPOSCO na nakahanda rin ang lungsod sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan ngayong undas. Kasabay nito, pinaalalahanan ng lahat na pairali ng kooperasyon at disiplina para sa maayos at ligtas sa paggunita. Alamin ng iba pang detalye sa report ni Aisel Fernando. Sa paggunita ng Undas 2025, muling pinalalahanan ng San Fernando City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ang lahat ng Fernandino at mga bisita na panatilihin ang disiplina, kaayusan at paggalang sa pagdalaw sa mga sementeryo at memorial park. Matagal na ho tayo naganda dyan dahil nga po yung ating remembrance ng ating mga sumakabilang buhay ay ginagawa ho natin taon-taon. Kaya automatic na ho yan sa pamahalaang lokal, especially ho sa aming departamento. Meron na ho kaming mga initial na preparation na ginagawa. As I speak right now, ongoing ho yung pagbaba ng mga logistics namin sa mga crucial areas na babantayan ho natin during the celebration of Undas. Yung pong ating mga sementeryo. Ayon sa HEPE, all systems go na ang preparasyon ng lungsod. Nakabuo na rin sila ng incident management team na binubuo ng mga kinatawan mula sa iba't ibang tanggapan ng local at national government upang matiyak ang kahandaan at mabilis na pagtugon sa anumang sitwasyon. And of course, meron na rin tayong nakabuong incident management team. It's a
composition of different departments and agencies from the national government para po tumugon po sa magiging pangangailangan in terms of response sa ating pong mga sementeryo. Tiniyak din ng si POSCO ang maayos na koordinasyon sa mga barangay at pribadong sementeryo para sa seguridad ng publiko. Yes, actually, yung ating coordination, it's a combination of coordination with the private sector, yung pong mga private na sementeryo, and likewise naman po yung sa mga barangay. So, again, composite team po yung ating pong magiging deployment. Meron po tayong kasama sa barangay, meron tayong kasama sa PNP, yung pong sa SAFRO natin, yung sa CDRMO, at pati po yung sa BFP. Sa inilabas na abiso ng si POSCO sa kanilang social media account, ilang paalala ang dapat tandaan ng publiko. Alamin ng mga patakaran ng sementeryo o memorial park, tiyaking nasa maayos na kondisyon ng mga sasakyan bago bumiyahe. Iplano ang pagbisita upang maiwasan ng mabigat na trapiko. Gamitin ang carpooling o pampublikong transportasyon kung maaari. At higit sa lahat, sumunod sa mga traffic rerouting at tagubilin ng mga enforcer. Kailangan po talagang iplano po ng maigi yung kanilang pagbiyahe dahil yung we're expecting a substantial increase in the volume of vehicles dahil nga po magsisiuwian po yung ating po mga kababayan sa kanilang mga probinsya at mga syudad. Siguraduhin pong nasa kondisyon po yung kanilang sasakyan and especially po yung kanilang mga sarili. Lalong-lalo na ho kung magmamaneho. Lagi hong isalang-alang yung safety po ng sarili at yung pong magiging kasama nila while nag-travel po sa ating pong mga lansangan ngayong paparating pong undas. Bukod sa trapiko, nagpaalala din ng si POSCO sa mga bibisita na sundin ng mga patakaran sa loob ng mga sementeryo. Kailangan po pag nandun na ho tayo, yun ho talagang purpose ng pagpunta doon ng ating pong gawin. Yung pong ipinagbabawal ng mga administration ng mga cemetery ay kailangan ho nating sundan para hindi ho tayo magkabirya. Like for example po, yung pagbabawal ho ng pagdadala ng mga deadly weapon, yung pong unnecessary na mga gamit na hindi na dapat dinadala, ay wag na pong dalhin. Dagdag pa ni Clemente, panatilihin din ang kalinisan ng sementeryo at huwag iasa ito sa iba. Kailangan po, observe din po yung kalinisan po within our cemeteries. Alisin na po sa kaisipan nila na yung thinking na mayroong maglilinis para sa kanila. Mas mainam po sana na after po nilang makapag-celebrate ng kanilang ng undas ay maging malinis din po pagalis po nila sa kanilang mga puntod na pinupuntahan. Kasama si Acel Fernando, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Sinuyod ng Mabalacat City LGU ang Municipal Cemetery sa Barangay San Francisco para pangunahan ng kalinisan, kaayusan at kaligtasan ng mga dadalaw sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Si Raymond Tasoy ang magbabalita. Bilang paghahanda sa undas, pinangunahan ni Mabalacat City Mayor Gilda Aquino ang malawakang inspeksyon at paglilinis sa Municipal Cemetery sa Barangay San Francisco nitong Miyerkules, October 29. Kasama ng alkalde ang ilang miyembro ng sangguniang panglungsod at barangay officials sa isinagawang pag-iikot para matiyak ang kalinisan at kaayusan sa pagdagsa ng publiko sa darating na undas. Aniya, ilang linggo na silang abala sa paghahanda sa mga sementeryo, kabilang ang pagpuputol ng damo at paglalagay ng karagdagang ilaw. Para ilang weeks na po tayo nagpapalinis at nagpapapintura po at pinalakas natin, nagdagdag tayo ng mga ilaw para po sa
paghahanda nitong undas na to. At kasama po namin ang mga city officials po nandito. Nag-inspect po kami kung ano naging resulta ng ating advice at instruction sa pagpapalinis at pagpapaganda ng ating public secretary. Handa na rin daw ang iba't ibang tauhan para tiyaking ligtas at maayos ang daloy ng trapiko para sa mga bibisita sa sementeryo. Para sa kaayusan at kaligtasan ng bawat isa, lahat ng mga PNP natin, together with the CDRMOs at City Health Office, ay lahat po yan nakadeploy. Layunin umano ng aktibidad na matiyak ang kaayusan sa paggunita ng Undas 2025 para sa lahat ng Mabalakenyo. Kasama si Riniela Tugay, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Pinayagan ng Metropolitan Manila Development Authority o MDA ang mga provincial buses na dumaan sa EDSA ng 24 oras para ma-accommodate ang libo-libong biyaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong undas. Ipatutupad ng MDA ang naturang hakbang mula alas 10 ng gabi ng October 30 hanggang alas 5 ng umaga ng November 3. Ang desisyon ay kasunod ng hiling ng nagkakaisang samahan ng nangangasiwa ng Panalawigang Bus sa Pilipinas Incorporated o NSNP-BPI upang matugunan ang pagdami ng pasahero sa long weekend. Sa kanyang liham kay MDA Chair Don Artes, sinabi ng Executive Director ng grupo na si Alejandro R. Yage Jr. na makatutulong ang pagpayag sa EDSA Access sa pagpahabilis ng turnaround time ng mga biyahe at sa pagbibigay ng mas maraming bus trips sa publiko. Aprobado ito ng MMDA bilang bahagi ng kanilang traffic management plan para sa undas. Sa ilalim ng bagong arrangement, pinayagan ang mga bus mula North Luzon na bumiyahe hanggang Cubao, Quezon City, habang ang mga bus mula South Luzon ay hanggang Pasay at Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX lamang. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita, i-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming YouTube channel at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Tutulong ang mahigit 2,000 volunteers ng Philippine Red Cross upang makatulong sa taimtim, ligtas at maayos na obserbasyon ng undas. Mahigit 2,200 volunteers ng Philippine Red Cross o PRC ang nakadeploy sa iba't ibang panig ng bansa para tiyakin ang ligtas at maayos sa paggunita ng undas simula October 30 hanggang November 2. Ayon kay Gwendolyn Pang, Secretary General ng PRC, 2 linggo nang naghahanda ang organisasyon kabilang ang paglilista ng volunteers, refresher trainings, briefings at orientations para sa mga itatalagang team. May kabuuang 295 first aid stations ang itatayo ng PRC sa mga sementeryo at pampublikong lugar, mula naman sa 170 ambulansya, 66 ang nakadeploy, habang naka-standby naman ang iba pa para sa emergency response. Magkakaroon din ng 100 foot patrol team sa mga lugar na hindi madadaanan ng mga sakyan, gaya ng makikipot na sementeryo, resorts at matataong lugar. May 59 na mobile units din at 155 welfare desks sa mga piling lugar sa bansa. Pupwesto ang mga volunteers sa 200 sementeryo, kabilang na ang 25 lugar na malapit sa mga sikat at tourist spots. May mga pwesto rin ng PRC sa airports, seaports, highways, bus terminals, barangay halls at mga gasolinahan. Tututok ang welfare desk sa mga batang nawawala o mga individual na kailangang makontak ang kanilang mga kaanak
pati na rin sa mga nawawalang gamit. May pagkain din na ibibigay sa mga na-stranded na pasahero. Noong nakarang taon, umabot sa 11,000 katao ang natulungan ng PRC. Karamihan sa kanila ay may minor injuries tulad ng galos, paso, kagat ng insekto, pagkahilo, pananakit ng dibdib at alta presyon. Habang ang mga malubhang mga kaso ay kaagad na dinala sa pagamutan. Pinayuhan ni Pangang publiko na tiyakin ang malusog na pangangatawan, siguraduhin ding nakasara ang tahanan bago umalis at travel ready na ang inyong mga sakyan bago bumiyahe. Iwasan din ang pag-post ng travel plan sa SOCMED at ihabilin ang iiwang bahay sa pinagkakatiwalaang kapitbahay o kamag-anak. Para sa anumang emergency, maaaring tumawag sa PRC Hotline 143 para sa agarang tugon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Milyong-milyong Pilipino ang inaasahang bibiyahe para sa undas ngayong taon, dahilan upang magsagawa ng mas mahigpit na seguridad at paalala ang mga otoridad. Kasabay nito, nagabala ang pulisya tungkol sa pagdami ng online scams at iba pang modus na target ang mga biyahero, lalo na sa peak travel season. Magbabalita si Raymond Tasoy. Habang milyon-milyong kababayan ang umuuwi sa probinsya para sa undas, nagbabala ang Philippine National Police sa posibleng pagdami ng online scams, kabilang ang mga peking Airbnb bookings at rent-tangay scheme. Paiigtingin umano ng kanilang Highway Patrol Group ang information drive sa mga biyahero upang maiwasan ang mga insidente ng panloloko kung saan hindi na ibabalik ang mga nirentahang sasakyan matapos kunin ng mga suspect. Maglalabas din ng advisory ang Anti-Cybercrime Group para gabayan ang mga uuwi sa probinsya at magbabakasyon, lalo na sa mga online booking platforms na masyadong mura at kahina-hinala. Bahagi umano ito ng direktiba para matiyak ang ligtas, maayos at scam-free na undas 2025, kasabay ng patuloy na paalala na magdoble ingat sa anumang alok na umano'y too good to be true. Tiniyak din ng PNP na tuloy-tuloy ang checkpoint operations at anti-crime patrol sa buong bansa upang mapanatili ang pagbaba ng mga kaso ng pagnanakaw, robbery at car theft sa panahon ng undas. Nanawagan din sila na agad i-report ang anumang kahina-hinalang aktibidad upang hindi makalusot ang mga scammer. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Pansamantalang isasara ang mga kalsada patungo sa mga pangunahing sementeryo sa Angeles City upang masiguro ang maayos sa daloy ng trapiko ngayong undas. Magsisimula ang road closure ng 6 a.m. sa November 1. Kaugnay nito, naglabas ang Angeles City Information Office ng Traffic Rerouting Plan kung saan sakop nito ang paligid ng Holy Mary Memorial Park, La Pieta Memorial Park at Roman Catholic Cemetery. Umani ng palakpakan na nakatanggap pa ng standing ovation ng Holy Angel University o HAU Orchestra, HAU Chorale at iba pang kamampangan performers sa kanilang pagtatanghal sa makasaysayang The Metropolitan Theater, Manila nitong Miyerkules, October 29. Ang pagtatanghal ay hinandog ng Universidad, katuwang National Historical Commission of the Philippines o NHCP. Bahagi ito ng selebrasyon ng Year of the Youth in Philippine History at 92nd anniversary ng NHCP. Sa ilalim ng baton ni Maestro Edwin Lumanog, itinampok ng HAU Orchestra sa Singsing Concert ang mga awiting Kapampangan gaya ng Ating Kupong Singsing, Inyang Malatiku at Kapampangan Ko. Base sa social media post ng Executive Director ng HAU Center for Kapampangan Studies o CKS na si Robbie Tantinco, maraming Manileño ang nabighani sa performance at 2 beses pang hinining ang encore.
Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platform sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming YouTube channel at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Matagumpay na idinaos ang First Regional Bangus Summit 2025 sa Hotel Soul Clark, Pampanga mula October 28 hanggang 29. Layunin ng pagtitipon na palakasin ng produksyon at kita ng mga bangus growers sa buong Central Luzon. 2 araw na nagsama-sama ang mga mangingisda, negosyante at eksperto sa aquaculture industry sa isang hybrid conference na may online delegates. Tinutukan dito ang mga suliranin at solusyon sa produksyon, supply at pagmamarket ng mga bangus. Sa pangunguna ng Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DABFAR Region 3, na italaga sa event ang mga Regional Milkfish Commodity Officers. Ayon sa bagong halal na presidente ng grupo na si Engineer Marcelino Trillano, isa sa mga prioridad nila ang market security at pagtatayo ng support system para sa mga kasapi. As much as possible po, ang gusto ko po munang matalakay namin ay yung pong pagkakaroon po ng security para sa market demand, pagkakaroon po ng isang istasyon kung meron pong problema ang bawat isa sa amin, sino po ang pwede agad malapitan. Sa second day ng summit, tinalakay naman ang mga hamong kinakaharap ng aquaculture sector, mula sa farm production at input provision hanggang sa marketing strategies. Ibinahagi ng mga kalahok ang kanilang mga karanasan at mungkahi upang mapababa ang gastos, mapataas ang kita at mapanatili ang kalidad ng bangus sa merkado. Ayon kay Rene Bucaya, kinatawa ng hatchery sector, mahalaga na matutunan ng publiko ang tamang pangangalaga sa mga bangus. Inanyayahan din niya ang lahat na suportahan ng industriya. Sana maraming nakikinig na magkaroon ng interes sa ganitong negosyo. This is a good one. However, this is capital intensive. Secondly, the challenges, as I said kanina, yung climate change. Grabe talaga, no? Hindi mo talaga ma-predict ang panahon sa ngayon. But anyways, kung talaga yung desidido, please, the business is good. Sa pagtatapos ng aktibidad, binigyang diin ni BFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz na mananatiling priority ang pagpapaunlad ng bangus industry dahil isa ito sa mga leading commodity ng rehiyon. Napakahalaga nito kasi napakalaki ng production natin, yung ating contribution sa national production ng bangus, no? So, at ang bangus naman, alam naman natin na it is the leading commodity pagdating sa aquaculture production, followed by tilapia. Yun kasi yun eh. So, and siyempre, ang Region 3, hindi yan nawawala sa top 3. So, maganda yung natin. And with this forum, at least magkaroon pa tayo ng mga pagkakataon para lalong mapaunlad itong sektor dahil yung mga key players kasi, mga stakeholders, nandito lahat sila. So maganda itong opportunity na to na mag-usap-usap sila at magka-collaborate. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Wala raw magiging aberya sa supply ng kuryente sa bansa habang ginugunita ang undas. Nakaposisyon rin ang ahensya at mga stakeholders para kaagad na tumagon kung sakaling magkaroon ng problema.
Tiniyak ng Department of Energy o DOE na sapat ang supply ng kuryente sa buong bansa habang ginugulita ang undas. Patuloy daw ang koordinasyon ng DOE sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, mga power generation companies, distribution utilities at electric cooperatives para mapanatili ang tuloy-tuloy na power supply ngayong long weekend. May nakahandang contingency measures na raw sakaling tumaas ang demand o magkaroon ng localized power interruptions. Magbabantay ang NGCP at distribution utilities para agad na makapagpadala ng technical personnel kung kakailanganin. Nakikipag-ugnayan din ng DOE sa mga kumpanya ng produktong petrolyo para mapanatiling sapat ang inventaryo ng gas at diesel, lalo na sa gasoline station sa mga pangunahing lansangan. Kasabay nito, magbabantay rin ng ahensya sa presyo ng langis para maprotektahan ng consumers laban sa overpricing o pananamantala. Para naman sa electric vehicle owners, may access sila sa 1,223 charging ports sa buong bansa. Kabilang ang 706 sa NCR, 268 sa North at South Luzon, 221 sa Visayas at 28 sa Mindanao. Pinaalalahanan din ng DOE ang publiko na maging maingat at matipid sa paggamit ng enerhiya, lalo na kung aalis ng bahay ng matagal. I-unplug ang mga appliances para iwas phantom load at siguraduhin ang maayos sa electrical connections para makaiwas sa short circuit at sunog. Pinapayuhan din ng mga motorista na magplano ng biyahe, i-check ang sasakyan para sa fuel efficiency at kung maaari, mag-carpool o gumamit ng public transport. Sa mga sementeryo naman, gumamit ng ilaw na matipid sa kuryente at itapon ng tama ang mga baterya. Kasabay ng pag-alala sa mga namayapang mahal sa buhay, hinihikayat ang DOE ang lahat na isabuhay ang energy efficiency at tumulong sa pangangalaga ng kalikasan para sa mas sustainable na kinabukasan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nadiskubre ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang umano'y sistematikong kickback scheme sa mga flood control project ng gobyerno na kinasasangkutan ng ilang mamabatas, opisyal ng DPWH at pribadong kontratista. Ayon kay ICI Chair Andres Reyes Jr., umaabot sa 25 to 30% ng pondo ng proyekto ang napupunta umano sa mga komisyon. Kabilang sa mga inirekomenda ng ICI sa Office of the Ombudsman, nasampahan ng kasong plunder sina Senator Joel Villanueva at Jinggoy Estrada, dating mga kinatawan na si Zaldico at Mary Mitzi Cahayon Uy, DPWH Undersecretary Roberto Bernardo at COA Commissioner Mario Lipana. Batay sa ulat ng ICI, nagsisimula ang modus sa paglalagay ng mga flood control projects sa National Expenditure Program at General Appropriation Act, kapalit ng komisyon. Isinasagawa umunang bayad sa pamamagitan ng mga district engineer at cooperating contractors. Mas pinipili umano ang flood control projects dahil mas malaki ang kikitain dito kumpara sa ibang proyekto. Patuloy naman ang investigasyon ng ICI at nangakong pananagutin ang lahat ng sangkot sa anomalya. Pakikinabangan ng mga magsaka sa ilang lalawigan ng rehiyon ang ipinamahaging Rice Combine Harvester ng Department of Agriculture na ginasusan ng mahigit 35 million pesos. 20 unit ng Rice Combine Harvester ang ipinamahagi ng Department of Agriculture Regional Field Office 3 o DARFO 3 sa mga kwalipikadong kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka sa Research Outreach Station for Lowland Development, Barangay Paraiso, Tarlac, nitong October 24. Humigit kumulang 35.7 million pesos ang halaga ng mga makinarang ito na mula sa Rice Banner Program ng Kagawaran. Sa 20 makinarya, 6 na unit ang napunta sa Bulacan, 7 sa Tarlac, 2 sa Bataan at 5 sa Pampanga. Dumalo sa distribusyon ng Agriculture Program Coordinating Officer o APCO ng Tarlac na si Ricky Manguera, Marilu Ramos ng Bataan,
kinatawan ng Bulacan APCO at Arwen Lacanilao ng DARFO3. Ang Rice Combine Harvester ay isang uri ng makinaryang kayang sabay-sabay na gawin ang paggapas, paggiik at paglilinis ng butil ng palay. Sinabi ni Jose Homily Clarito, chairperson ng Matayum-Tayum Agriculture Cooperative sa Tarlac, malaking tulong rin sa produksyon ng mga magsaka ang makapagong kagamitan para sa mas mataas na ani at kita. Bahagi ito ng programa ng Department of Agriculture na palakasin ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng paggamit ng modern technology at pinahusay na kagamitan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Makasali sa diskusyon ng ating mga balita, i-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official, at sa aming YouTube channel at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nasa plano na ng BCDA at Tarlac Provincial Government ang pagtatayo ng Tarlac Community College sa New Clark City, isang proyektong pang-edukasyon na susuporta sa kinabukasan ng mga kabataan at pangmatagalang pag-unlad ng lalawigan. Magtutulungan ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA at ang pamahalaang panlalawigan ng Tarlac sa pagpapatayo ng Tarlac Community College, isang pampublikong kolehiyo na inaasahang maghahanda sa mga kabataan sa mga trabahong kailangan sa lumalaking ekonomiya ng Central Luzon. Nilagdaan ng dalawang institusyon ng isang Memorandum of Understanding o MOU sa 1 West Aero Park sa Clark itong October 17. Sa ilalim ng kasunduan, tutukoy ang BCDA ng 5 ektaryang lupain sa loob ng New Clark City na pagtatayuan ng kolehiyo, habang ang Kapitolyo ng Tarlac ang mangunguna sa pagpapaunlad, pagpupondo at pagpapatakbo ng mga programang pang-akademya. Bahagi raw ito ng mas malawak na plano ng BCDA na makapaghikayat ang educational institutions at research centers na huhubog sa New Clark City bilang sentro ng edukasyon at inobasyon. Para kay Governor Yap, malaking tulong ito sa mga Tarlakenyo na nagnanais makapagtapos ang pag-aaral at makahanap ng trabaho sa mga bagong industriya. Plano ng Tarlac Community College na mag-alok ng mga kurso na tugma sa mga umuusbong na industriya at kinakailangang trabaho sa merkado na magpapalakas sa human capital at economic growth sa lalawigan at karatig ng mga lugar. Sa kasalukuyan, itinatayo na rin ang iba pang institusyon ng kanilang istruktura sa NCC, partikular ang National Academy of Sports, University of the Philippines at Philippine Science High School. Nakatakdang magsagawa ng regular na coordination meeting ang BCD at Kapitolyo ng Tarlac upang matiyak na nakahanay ang proyekto sa NCC Master Plan at pambansang layuning pangkaunlaran. Samantala, isang hiwalay ng kasunduan naman ang ilalabas hinggil sa scope at pagsasagawa ng proyekto sa oras sa maisakatuparan ng MOU. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mga ka-rider, kung ang hanap mo ay motor na may forma ng isang sport bike, performance na pangkarera pero comfort na pang araw-araw, heto na ang para sa iyo. Mula sa prestigyosong British brand na Triumph, narito na ang all-new Daytona 660. Available na ito sa Triumph Pampanga ng Laos Group Motorcycle Center. Pwede mo nang makita at ma-experience ang bagong sport bike na ito. Good day po, I'm Edrel Kong, Sales Executive here at Triumph Pampanga. So what
we have here is the Triumph Daytona 660. Let's discuss the features of this motorcycle. So let's go first with the engine and transmission. It is a liquid-cooled 12 valves with dual overhead camshaft. It has 3 cylinders with 660 cubic capacity. It has 95 horsepower with at 11,250 RPM and 70 Newton meters of torque at 8,250 RPM. So let's proceed po sa control system ng motor. This one po, it is a TFT display. And yung kagandahan po dito sa motorcycle natin, may 3 riding modes po siya. Rain, Road, and Sport. Ito po yung control buttons niya. If you want to change riding modes, dito lang po pipindutin. Meron na rin po tong Slip Assist Clutch and electric throttle. Racing windscreen na po and yung sa side mirror niya, pang racing na rin po. So let's proceed naman po sa system brake po. Sa harap po, meron po siyang 310mm dual ABS disc brake. And sa likod naman po, 220mm disc brake. ABS rin po siya sa harap and sa likod po. So yung size po ng gulong niya sa harap is 120 by 70 and yung rim size po niya size 17. And yung sa likod naman po is 180 by 55 and yung rim size po niya size 17 din po. And yung kagandahan po sa gulong natin is branded po siya. Michelin po yung ginamit na brand sa motorcycle natin. And naka-inverted suspension na rin po siya sa harap and monoshock po sa likod. And yung seat height po ng motor natin is 810mm. 5'9" po ako and sasakyan ko po yung motor para makita nyo po kung ano yung itsura niya kapag nakasakay. And yung ground clearance po niya is 5.5 inches. Hindi po siya ganong naka-aggressive position. Medyo upright pa rin po siya compare sa ibang sports bike na naka-aggressive position. So let's proceed with this part. Ito po yung exhaust niya. It is a stainless steel header system with stainless steel silencer. And naka-X ring chain na rin po ito. Ito po ang kanyang swing arm and it is fabricated steel po. The Daytona 660 have 3 different types of colors. Satin granite, carnival red, and for this one, Snowdonia white. Parang social po yung color niya kasi po may pagka-pearl white po siya. And lastly, let's talk about the price of this motorcycle. SRP po nito is 549,000. And sa ganitong looks and performance, meron na po kayong ganitong klaseng motor. If kayo po ay nag-avail ng Daytona 660, meron po kayong makukuhang Laos Group Cares with the road assistant for 24/7. You can text me or call me at my number 0998-953-1725. If you're interested with our units po, you can message our main page, Triumph Motorcycles Pampanga, and you can also message me at my main page, Edrel Kong Motorcycles Triumph Pampanga. You can visit us here at Triumph Pampanga. It is located here in Laos Group Complex, Oseabad, Santos Avenue, near Microtel. Naalala mo pa ba ang isa sa mga pinakamatinding laban sa kasaysayan ng boxing sa Pilipinas na ginanap noong 1975? Sa isang commemorative event, muling ginunita ang Thrilla in Manila fight nina Muhammad Ali at Joe Frazier kasabay ng 50th anniversary nito. Tampok din dito ang laban ng mga Pinoy boxers kontra foreign fighters. Muling nabuhay ang sigla ng isa sa mga pinaka-iconic fight sa history ng boxing matapos idaos ang 50th anniversary ng Thrilla in Manila sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City nitong Miyerkules, October 29.
Ang espesyal na event na tinawag na Thrilla in Manila 2 ay layong kilalanin ng makasaysayang bakbakan ni na Muhammad Ali at Joe Frazier noong 1975. Isa ito sa mga labang tumatak bilang isa sa mga pinakamatinding heavyweight clashes sa buong mundo. Sa centerpiece ng Thrilla in Manila 2, nasaksihan ng mga manonood ang middleweight fight sa pagitan ng apo ni Muhammad Ali na si Nico Ali Walsh at ng Thai fighter na si Kitisak Clinsom. Nagtapos ang kanilang sagupaan sa isang technical draw. Bukod dito, nagpasiklaban din ang ilan sa mga top Filipino boxers kontra foreign opponents. Pinakamatampok dito ang paglahok ni WBC Strawweight World Champion Melvin Jerusalem sa main event. Kasama rin sa mga naghatid ng umaatikabong laban sina Yumir Marshall para sa WBC International Middleweight Championship, gayon din sina Carl James Martin at Marlon Tapales sa Junior Featherweight Division. Binigyang diin ng organizers na mahalagang maipagpatuloy ang pagpapalakas sa Philippine boxing upang makilala pa ang mga talento ng mga lokal na pambato sa pandaigdigang entablado. Ang orihinal na Thrilla in Manila noong 1975 ay ginanap rin sa parehong venue, ay natapos sa 14th round corner stoppage kung saan nanaig si Ali na isang laban na hanggang ngayon ay tinuturing na alamat sa mundo ng sports. At yan po ang Game On. Ako po si Kelo Makapinlak para sa CLTV 36 News. Music, passion, and purpose. Lahat yan pagsasamahin sa Agus, A Night of Music, A Heart for Pampanga. Tampok ang mga bigating pangalan sa OPM at mga homegrown Kapampangan artist sa isang gabi ng saya at malasakit. Kung saan yan, alamin sa Chika Express ni Danica Gino. Concert with a Purpose. Yan ang tema ng Agus, A Night of Music, A Heart for Pampanga, na handog ng PH Live Music ngayong December 7 sa The Amphitheater ng SM City, Pampanga. Ang salitang Agus na wikang Kapampangan ay nangangahulugang daloy. Sumisimbolo ito sa pagdaloy ng musika, hindi lang sa entablado, kundi sa puso ng bawat tumutulong. Tampok sa powerhouse lineup sina Glock 9 at December Avenue. Kasama rin ang homegrown Kapampangan artist gaya ni Nasasa Dagdag na Tubong Angeles City at Zhao ng P-pop group na Alamat. Kasunod nito, may after party rin kasama si DJ Jello Manansala. Layunin ng event na makalikom ng pondo para makapag-donate ng solar panels, bangka, bota, first aid kits at iba pang mahahalagang kagamitan para sa mga piling komunidad sa Macabebe, Pampanga na madalas bahain. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang inyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang inyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page sa CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 at 0918-854-2357. Mapapanood din ng mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 105 at sa ating 39 na cable partners.
Mga kababayan, nanalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasayang okasyon na bida ang nagkikislapang higanting parol ng City of San Fernando. 44 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. 56 days na lamang po, Pasko na. Maraming salamat.